Tingnan natin kung Bali na, sa x-ray po wala po nakita kami. Kaya po, muscle lang po yan. yung color room. Ayun, nakita-kita. Ano ba yung ano namin? Ay, gagano ka pala yung Sa oil po. Oo. Magnesium. 360 po yun. Tatlo po. Sa susunod ba? Tatlo. sige, suot mo na. Tatlong magnesium oil. Ano po sir, i-screenshot po yung account niya. Tapos i-message mo siya. I-search ko na lang siya pag ano. Tapos i-ano mo siya, sabihin mo na nakilala ko si Pastor Leo. Taga ganito akong lugar. Malaki pinagtad mo kita lunay. 1,000. 1,000. Itong tatlo po, 1,000. Yan yung pastor. Tapos 70. May ano po yan, like 50. Ang nabariyan, tinted po kanya natin. Ay, hilat po tayo. Okay lang. Kita manood ba? Bilang lang natalang. Tapos po na Ah, Malunong kayo Ilocano, pastor. Malunong kayo Ilocano. Ilocano po kami. Ayun, kababayang laro. Oo, Ilocano po. Isabela eh. Isabela ka po. Pero, Pastor. Thank you po. Naglagi po yung tinong sa makatok. Hindi ba na bakit ba kita ko itong tulong diba? Malikot. Kahit extra mo yung pastor, makikita nila. Bumigit mo na. Ayoko na ako. Okay, hirap talaga yung yan. Hindi ako Kaya kapag-medyas ano ko ng... na likod ko. Hindi ako kapag-medyas ng Oo, ay, tumutunog na. Kailangan nakataanap pa ako. Harap dito, side. Straight mo yun. Ay, magsilong po ako eh. Gusto ko na itali. Hawak-hawak ko na lang ang ganyan. Okay na. Magbubad nga lang ng gamit. Ako din nagpapahubad Hindi siya nito. pinakatanggal din sa anak. Pag ako lang mag-isa, inuuna ko muna to. Eh, pero baka aray ko na nga kaya rin mga tayo. Eh, ngayon, parang kaya ko naman. Straight mo yun. Yun, dami. Para makita ka. Bagong taon. Balik tayo ulit dito. Set ko ng set. Ah, chat lang tayo. Chat lang. Manila nga, pinapabalik ako eh. Baka yung 40 plus na pumunta kami doon, baka abot ng 50 na yun. 60. Saan po? Saan? Manila. Okay, marami doon kasi nga napakamahal kaya kung tutuusin ng Nagilas lang ako siya. para therapy mo dito. Nagilas lang ako lang maggalaw. Sarap. Mga ugat-ugat na gising. Pwede po yun. Malalutok dito. Patintay niya. Last ko muna. Ito, yung balakang eh. Yung ano dito.
Exhale. Inhale. Sige, stop. Relax. Relax. 1, 2, 3. Sarap na. Upo ka, sir. Dito. Dito ka. Yan. Isa. Marami. Pwede doon. Pero kung mga ano, ipa-schedule kay ate. Sige pa hindi. Kay ate. Awan. Hindi naman imbag ako ng mga Sarap na. napanito. Baka nag-uuwal din. Kaya din kasi pag X-ray mo, hindi nakakita. Sa akin kasi. Ako nga, sabi mo nga ako, pa-X-ray mo pa yan. Nang malaman mo yung gamot na naman, dami ko na iniinom. Ayoko na uminom ng gamot. Sa diabetic ko lang, katatakot iniinom ko 4. Ano siya eh. Makakapit eh. Naka-ano na yan, nalamanan na. Makakapit mo naman. Nagadutikuan. Pero makuha kayo. Hindi pa gaano. Bumabalik. Nagbalik na. Na-adjust siya pero bumabalik. Tanto, 4 na buwan na ko na ininda. Tiga. Sige. Ayun siya. No, no. Yan. Kapit ba? Sa tainga na. Yan. Kaya lang lang. Malaman. Hinahatak niya pa balik. Napabalik yun po. Oo, nag-adjust siya pero hinahatak niya pa balik. Maano yung laman niya kasi? Matagal na rin. Tagal na ata. Ako last year po. Siguro October na yun. Ay, ano pa yan?